Hello sa inyo mga kamangki, magluluto ngayon tayo ng chicken sprite in oyster sauce. Maraming salamat sa mga nanonood, nagla-like at nag-share ng videos ko. Mag-subscribe na rin kayo. Check nyo yung description na nasa baba. Ito yung mga ingredients: chicken, oyster sauce, sprite, water, onion, garlic, and magic sarap. Magpainit lang tayo ng kawali, tapos lagyan lang natin ng mantika. Ipirito lang natin yung chicken. Siguro kada side, mga 2 minutes. Tapos, after 2 minutes, yung kabilang side naman. Shoutout nga pala kay Jason David, OFW yan dati ng Muscat, Oman. Shoutout din pala kay Aquarius ni Leo. Shoutout sa'yo, Bo, Kenneth Magdaluyo Bulawan. Pagkatapos natin ilagay lahat ng chicken, takpan natin. After 2 minutes, buksan natin ulit. Tapos yung kabilang side naman yung lutuin natin. So ayan na mga kamangki, binuksan na natin ulit. After 2 minutes, baligtarin natin. Tapos takpan ulit natin mga kamangki. Shoutout din sa'yo, Miss Laling H. Cruz. OFW rin niya mga kamangki. Ingat ka dyan, boss. Ayan na mga kamangki, nabaligtad na natin. After 2 minutes, set aside lang natin siya. Ayun na mga kamangki, naset aside na natin yung chicken. Yung pinagprituhan natin, dyan natin nagigisa yung bawang para mas malasa. Shoutout din pala sa'yo, Joby Dicena. Haluin lang natin ng haluin yung garlic mga kamangki. Ingatan natin na huwag masunog. Pagkatapos niyan haluin mga kamangki, ilagay na natin yung onion. Haluin lang natin ulit mga kamangki. Ingatan natin huwag masunog. Shoutout din pala kay Claire Bello na tiga Mejorada. Haluin lang natin ang haluin mga kamangki hanggang medyo maluto yung bawang at saka yung sibuyas. Ayun na mga kamangki, ilagay na natin yung chicken. Shoutout din pala kay Ate Daisy na lagi nanonood at nagla-like ng videos ko. Huwag niyong i-skip yung ads ko mga kamangki. Maraming salamat. Ayun na mga kamangki, nilagay na natin yung mga chicken. Pagkatapos nyan, ilagay na natin yung oyster sauce. Yung oyster sauce na nilagay ko is Mamacita's oyster sauce. Mga 2 sachet lang yan mga kamangki. Ayun na mga kamangki, lagyan na natin siya ng tubig. Mga kalating basong tubig lang mga kamangki. Pagkatapos nyan, lagyan na rin natin siya ng 1 basong sprite para mas masarap at mas malasa. Lagyan din natin siya ng pepper. Pagkatapos natin lagyan ng pepper, haluin lang natin ng saglit mga kamangki para mahalo yung lahat ng mga ingredients. Pagkatapos natin haluin, takpan lang natin siguro mga 30 minutes. After 30 minutes, buksan na natin mga kamangki. Ayun na mga kamangki, medyo luto na siya. Haluin lang natin. Pagkatapos nating haluin, lagyan na natin siya ng pampalasa. Lagyan natin ng magic sarap. Tapos i-low heat lang natin yung ating kalan para hindi agad masunog. Siguro after 3 minutes, isa-serve na natin to. Maraming salamat sa inyo mga kamangki.
lalo na yung mga nagla-like, nagko-comment at nagsishare ng videos ko. Maraming salamat sa inyo. Sa mga hindi pa nagsusubscribe sa akin, mag-subscribe na kayo mga kamangki. Ayan na mga kamangki, luto na ang ating chicken sprite in oyster sauce. Maraming salamat sa inyo mga kamangki.